So what's up guys, welcome back to my channel. So our lesson for today is sweep picking. Tuturuan ko kayong mag sweep picking. Ano nga ba ang sweep picking? Ang sweep picking ay consistency ng downstroke per string. Parang isusweep mo siya ng downstroke and upstroke. So para sa mga beginners na mag-aaral ng sweep picking, ang pinaka the best na sweep picking siguro na unang matutunan is yung 3 string sweep picking. So ganito ang position niya, itong hindi liit sa pang 10 string. Dito tayo magsisimula ng upstroke. Tapos pull up sa 7. Tapos middle finger, second string, pang 8. Okay na, 8 fret. Then upstroke pa rin tayo sa third string, palasingsingan, number 9 fret. So, dun pala, hindi na siya upstroke yung regular, downstroke na siya. Ganon. Ganito siya. Ulit upstroke, pull off, then number 8, upstroke pa rin. Pero yung regular na sweep picking, na siya, downstroke na siya, ready na siya for downwards position. So ganito siya mangyayari. Okay, tapos balik tayo sa 8, then 7 ng first string, tapos 10 ulit. Ito upstroke naman, tapos pull up ulit, tapos pang 8 ng second string, then pang 9 ng third string. Okay, so ganun yung ikot ng notes niya, So bali ganito siya. So, pinakamahalaga dyan, yung right hand, yung pag-pick mo, hindi siya ganito, hindi siya pinipick ng per string. Hindi ganon. Ang tama is yung nasusweep mo siya. Okay, ganun siya. Hindi siya pinipick per string. So, masusweep siya. Sorry. Ganun siya. Pero ako, yung natutunan ko siya sa sarili kong technique, sa sarili kong paraan, So, ang ginagawa ko ganito. For me lang to, share ko na rin yung technique ko. Halos basta ganun. Ganito siya sinimulan,
Balik tayo sa first string, number 10 fret. Downstroke siya. Ito nakakatawa, ano? Downstroke. Tapos pull off. Then, magsusweep ako dito sa number 8 fret ng second string. At saka dito sa number 9 fret ng third string. So, ganito siya. Tingnan nyo mabuti itong itong picking ko, no? Downstroke, pull off, tapos ganon. Yun ang sweep ko. Ganon. Pagka naman binalik ko na siya, dito na ako agad sa second string ng number 8 fret. Then, balik sa 7th ng first. Then, upstroke na. Dito sa number 10 string. Ay, number 10 fret ng first string. Ganun ko siyang gawin, ano? Hindi siya yung regular na sweep picking, pero natutunan ko siya sa sarili kong way. So, talaga sumasablay ako dito, pero kasi walang masyadong practice, walang warm up. So, ganito ko siya gawin. Sounds like naman siya ng sweep picking, ano? So, naging daya siya. Meron pa akong ginawang isa. Hammer on naman. Ano siya? Sweep picking, pero ginagawa ko hammer on. Ganito ko siya gawin. Downstroke ulit dito sa number 7. Hammer on ng 10th fret. Ganon. Hindi ganon. Tapos number 8 ng number 8 fret ng second string, tsaka number 9 fret ng third string. Ganon. So, ganito siya. Tapos, pagbabalik naman, number 8 ng second string, ganun, balik lang siya. Tapos 7 fret, then hammer on, pull off, then balik ulit. Ganun siya. So, dinadaya ko lang siya. Meron akong video na nagawa ko siya actual, ano. Ewan ko lang kung sumabit, pero on the spot yon. Nagawa ko siya sa tugtog. Ayun, ganun siya, no. Ganun siya kadaya. Nakakadaya siya ng mabilis sa paningin. Akala nila malupit ka na, pero daya lang talaga yon. Pero doon ako, mag-rely kayo sa pinakaunang picking, ano, yung original, yung upstroke. Tapos, dito, upstroke, then, ready to downstroke na third string. Then, dire-diretso lang downstroke. Tapos, upstroke. So, ganun siya. Okay guys, ano, nasa inyo na lang kung paano nyo aaralin yung sweep picking na yon. Pero in your own way, ano. Pero kung trip nyo rin gawin yung way ko, ng ganito, ng downstroke muna, yung parang na inside picking siya pero sweep, ano. Di ko pa talaga siya perfect, pero tinuro ko na sa inyo. Okay, ano, kayo na lang bahalang mag-explore nun, kayo na lang bahalang mag-develop. Yun ang pinaka-basic, pinaka-pundasyon ng mga string, ng mga sweep picking pala. Yun.
Okay, kung nagustuhan mo yung video ko, like ka lang and comment. Pero kung bago ka sa channel ko, mag-subscribe ka na para matutunan mo pa yung ibang mga lessons natin, updated ka. Okay, maraming salamat sa inyo hanggang sa susunod na tutorials.